Hi guys! Mukbang na naman tayo ngayon guys. Oh, yung sabana. Yan ang imumukbang natin ngayon. Yaps, ang sarap. Ang sarap nito. Meron pang isa dalawa to Dalawa to siya. Dalawa to Pero unahin ko yung isa kasi malutong na siya ang isa. Yes! This, paborito ko rin ito na prutas guys. Slice na natin guys ha. Slice na natin siya. Malutong na siya. Malutong. Sarap. Sabi ng lolo ko noon, ng grandfather ko noon, ito daw ang kanilang detoxifier. Kung meron ka raw mga parasites sa tiyan mo, mga betok. Ano ba yan sa Tagalog? Ang mga parasite na tumitira sa tiyan mo. Sa Bisaya na ibitok. Kabalo ba mo guys nga? Excuse me. Akong lolo sa una guys, sa mga bata pamimoni siya ang ipurga sa amo. Nung ganahan kay kuaning guyabano guys. Sabana man siya sa Bisaya pa, sabana. Ganahan kay kuani kay ngano. Daghan kay siya benefits. Gibasa gid nako ni siya sa Google. Grabe ang benefits ani niya. Kain tayo so, ang dami pa guys Dalawa kasi siya. Ang isa, hindi ko pa na slice. Daghang ka siya benefits guys. Muning ganahan kay kuanin niya. Ganahan jud kay kuanin abana. Ako isang gibasa ba? Gibasa gid ako ay health benefits. Health benefits of guyabano. Tinuod good. Tinuod good ang sulti sa kong lolo nga. Kuan kanang kani siya. Muna mapurga ka na bitong mga bulate nga naa sa imong mga bulate na nasa tiyan mo ba. Mga bitok sa Bisaya pa bitok. Parasites. In scientific study, parasites na siya sa medical term, mga parasites nga naa sa imong tiyan, nandyan sa stomach mo, na tumitira sa stomach mo, mga parasites. So kani siya usan siya according to study gid sa kuan, sakto gid akong lolo muni ang iyang ipurga sa amo sana mag kuan gid mi mag unsa na kanang mag-release jud mi og mga waste nga with parasite na agi mga bitok manggawas. Tinuod jud siya kay sakto jud akong lolo kay tan-aw nako karon sa Google. According to study guyabano also reduces parasites in our body and alleviates stomach pain. Kani kuno siya ang health benefits gini dili lang ta magdaghan og daghang istorya kay ngano daghan kay ako nabasa, grabe gid kadaghan ako nabasa ang health benefits aning sabana. Daghan kay kog nabasa. Grabe akong daghang basa. Grabe. Magibasa gid ako siya karon before ko nga nagmukbang. Sa inyong atubangan kay gusto na ko ma-share ang health benefits of from guyabano kay ngano kumun man ni sa ato ang prutas. This fruit is very common in our community, di ba? Dili sa mga bukid-bukid, no? Except lang sa mga urban areas, sa mga cities areas wala na magina di mga tanom-tanom. Murang ni alang ka diri common siya, very common.
it's not necessary to buy an expensive fruit. Nana sa imo ang bakuran, guys. Andyan na sa bakuran mo. Kung meron kang sabana, grabe ang sabana. Tingnan niyo sa Google. Before ko nagkaon ani, before I ate this one karon today, gibasag na ko siya. Grabe kalaghan. Daghan ka siya benefits. And then dili na lang nako sultitanan kay di man ta doktor, basig masayop ta. Dili man ta doktor, so I let you to search at the Google. Bisan i-search lang nimo din nga kanang health benefits of guyabano. Mugawas na din siya. Ang akong gikuha didto kanang na siya gibutang didto nga mga importante lang akong gikuha, dili ta magdaghan og istorya kay di na ba ta doktor. Basin yung masayop ta ba di na ba ta doktor. Di ta doktor bitaw. So mas may man gid nga ang doktor gid ang mukuan kanang study man pud na sila. Di ba better study aning may nani gabasa na beta sa Google. So gingon niya si dito akong gikuha ni sang importante due to high fiber content of guyabano. It helps aid with proper digestion. Wow. The fruit can also act as a diuretic. D-I-U-R-E-T-I. I don't know kung saan siya medical term. Diuretic. And cleanse the gastrointestinal tract by removing excess toxins and sodium from the body. Napagid siya daghan kay ito siya mga health benefits, daghan kayo mga lung cancer sa to dito, daghan kay ito na dayon effectively target and kill malignant cells in 12 types of cancer. Grabe. 12 types of cancer, including colon, breast, prostate, lung, and pancreatic cancer. Grabe kay siya. Grabe. Muna siya akong gikuan dito. Grabe siya, no? Daghan kay siya health benefits dito. Ayaw na mo og adto sa kuan, kanang ayaw na pamalit og kuan. Ayaw na pamalit og mga mahalon nga mga prutas dinhi na mo aning guyabano kung naay mo inana. Kaon mo kada adlaw kay ngano palimpyo siya sa inyong gastrointestinal tract by removing excess toxins and sodium from the body. Grabe. Kaon mo kada adlaw og akong lolo sa una, akong lolo nako, akong grandfather, akong lolo sa una, kung iya namin purgahon kay daghan namin og mga bulati sa tiyan, marami na kaming bulati sa tiyan, ipakain kami niya nito ng marami. Ay yung ano pa ba siya, yung medyo hilaw-hilaw pa siya ba, hilaw-hilaw pa siya, tapos ipakaon na niya sa amo, tapos wala pa siyang pamahaw, hindi pa siya nag-almusal before breakfast, para pang ano siya, pang purga. Ano ba yan sa ang Tagalog, ang purga? Ang purga para manggawas din ang among mga parasites. Ang mga parasites kaya mga bata pa, mga bitukon mga bata pa no? Sa unsa na ito makaon. Sa unsa na ito makaon ni mga bata pa so bitukon jud ta, kinahanglan kita purgahon. Kani siya yang ipurga before breakfast.
Tapos ipakain niya, hindi pa masyadong hinog. Yung pang medyo pa siya hilaw, pero hinog na siya, makain na siya. Ipakain para pang ano siya sa mga parasites sa tiyan mo. Itong pampurga ito. Tama naman na, tugma naman na sa according to the study daw, according to the study, sabi ng sabi ng Google, sabi ng information natin na according to study, guyabano also reduces parasites in our body, di ba? Ang dami pa doon, pero kayo na lang search na lang ninyo. Pinakita ko sa inyo ngayon ito dahil gusto ko lang ma-share sa inyo. Gusto ko lang ma-share sa inyo yung hindi kumakain ng ganito. Kasi mga sosyal na prutas ang kakainin. Wag, nandito na Nandito na sa bakura natin ito. Huwag na kayong bili ng mga nandito na. Bukas naman to. O isa. Kasi hindi pa siya masyadong hinog. Masaya ko sa inyo dahil guyabano is very powerful. Makatulong talaga siya sa paglinis. Makatulong talaga siya sa paglinis sa mga toxins ng ating katawan. Kaya nga sinishare ko sa inyo dahil maraming mga kabataan ngayon hindi na sila kumakain. Hindi na sila kumakain ng mga prutas. Wag kayong masyadong kakain ng mga preservative foods, mga frozen foods, ganon. Mga canned goods. Hindi naman sa sinisiraan natin yan, pero hindi araw-araw. Hindi araw-araw kasi iba talaga pag presko ang kinakain mo. Advisable talaga yung mga preskong prutas. Mga preskong prutas talaga. Pero malayo tayo sa sakit. Grabe, sarap sarap. I'm very health conscious kasi ako na tao parang ako na siguro ang pinaka health conscious sa lahat. Kahit ulam ko gusto ko akong gagawa. Kahit ulam ko akong gustong gagawa. Kahit ulam ko gusto ko ako ang tatanim. Ako ang tatanim ng mga alugbati, kangkong, malunggay, 5 fingers, ganyan lang. Ganyan ang mga utan ko, mga gulay ko. Patola, upo, kalabasa, ganyan lang. Ganyan lang mga gulay-gulay ko. Pipino, ganyan lang. Kasi I am very health conscious talaga. Sa mga prutas ko, kung gusto ko, ito, guyabano, yung mga wild fruits lang ang gusto ko. Mga wild fruits, papaya, gusto ko yan, papaya, guyabano. Bumibili ako nito. Kahit saan ako makapunta, pag makakita ako ng guyabano, bibili talaga ako. Stop.
hinto talaga ako pag nagsasakyan ako. Halos isang sako. Bibilhin ko yan. Bibilhin ko yan basta guyabano. Ang gusto ko sa mga prutas, yung mga, gusto ko pa yung mga wild fruits. Gusto ko yan. Papaya. Papaya, walang spray. Walang ganong spray, di ba? Guyabano. Saging. Ganyan lang. Diba? Bayabas. Wild guava. Yan, wild guava, yung native guava. Yan ang gusto ko. Ano pa? Santol. Yan lang. Yan ang gusto ko. Santol. Manggang Bisaya. Ganyan lang. Paho na mangga. Yan lang. Gusto sa amin yung ano na siya. Bangga namin dito. Bisaya. Kami lang kumakain eh. Rambutan. Kami lang. Langka, marang, yan ang gusto ko. Langka, marang, yan lang. Kasi health conscious ako, tapos hindi ako gaano kumakain ng karne. Hindi ako gaano kumakain ng karne. Gulay lang at saka fish, isda. Isda, gulay. Pero pag gulay, backyard garden lang. Nasa garden lang namin kinukuha yung mga ginugulay namin. Ang gusto ko nga dito sa bakuran namin, iga-garden ko. Linisin ko ng lahat. Lagyan ko ng 5 fingers, tanglad, yung onions na dahunan, yung sibuyas dahunan, ganyan, luya, tatanim ako ng luya. Tapos 5 fingers, ganon. Okra, ganyan lang. Tapos, apply natin ng agriculture na walang insecticide. Walang fertilizer. Mag-decompose ka lang ng mga malata na mga na mga like ka ng mga grass o i-decompose mo lang yan, tapos haluan mo ng iti, ganon, iti ng manok, chicken dung, ganon. Tapos iti ng manok, ganyan. Di ka na mag-fertilizer. Di ka na rin gagamit ng insecticide. Ang daming options. Pwede lang sabon. Spray mo lang. Pwede nang mo sa yung powder soap. Yung powder soap, yan lang ng papa ko noon. Yung powder soap sa personal consumption namin, personal food. Yung fresh from the garden to table, ganyan. Fresh from the garden to table. Yung kakainin lang namin. Hindi siya gumagamit ng insecticide. Nakukuha ko yan sa kanya. Gumagamit siya ng sabon, yung powder ba, powder soap. Ginaganon lang niya sa sprinkler, tapos ganoon na, tinutuno lang niya doon, tapos ganyan lang, idilig-dilig mo lang siya sa mga petchay, ganun. Hindi naman siya uurin, wala namang uod. Siguro mag insecticide ka kung by hectares na ang tanim mo. Pero ganun na mga pang personal consumption lang. Pang personal consumption lang, from garden to table lang siya, fresh from the garden to table, ganyan. Pangkain lang. Hindi naman not necessary na gagamit ka ng insecticide. Gagamit ka lang ng mga organic hindi siya dadapo yung mga hindi siya gagalawin ng mga insekto, ganyan lang. I think it's so long. So sa susunod naman natin na sana may napapulot din kayo sa videong ito.
Please don't forget to subscribe and follow my page. Follow my page, Cordapia the Artistang Mini, and my YouTube channel, Cordapia the Explorer. Explorer siya para mix-mix na lang siya. Meron ding comedy, meron ding mga mukbang, meron din ako mga travel vlogs, ganon. Yan, Explorer lang. Explorer lang ang inano ko sa Cordapia the Explorer para explore lang siya, guys. Explore lang siya. Tapos yung FB page ko is Cordapia the Artistang Mini, ganyan lang. Tapos don't forget also to like, follow, and subscribe my collaborator Bisaya Viners 143. Bye-bye!